Ito ang mga ingredients sa ating gagamitin. Bawang, Himalayan salt, white sugar, siling labuyo, dilis, at ang mani. Prepare natin ating mga ingredients. Yung ating bawang, pag-iwa-hiwalay lang natin siya sa bawat cloves niya. Tapos tanggalin natin yung balat niya. Gawin natin sa mabilis na paraan. Kaya, 1:00, 2:00, 3:00. Wala! Pagkatapos natin matanggal yung kanyang balat, chop naman natin siya. Pwede rin pa-side natin i-chop para maging malapad yung ating bawang. Pagka-chop ng ating bawang, magluto na tayo. Sa isang pan, maglagay tayo ng mantika. Maglagay tayo ng enough mantika kung saan yung ating peanut ay lubog dun sa ating mantika. Pag nagbabubble na yung ating mantika dun sa ating pan, ilagay na natin yung ating peanut o mani. Gawin lang natin to over medium heat. At make sure na walang liquid o hindi basa yung ating sandok na gagamitin kasi tatalsik ito. Once nag-change na ng color itong ating peanut into a darker tone, pwede na natin siyang alisin dun sa ating pan. Medyo galawin natin para maikot yung ating peanut dun sa ating kumukulo na mantika. Sakto to sa mga Netflix movie binge. Kung yung may makukukot pa tayo habang nanonood tayo ng favorite nating series sa Netflix. Galaw-galawin lang natin para ibang side naman ng peanut ang maluto. Ayan, medyo halu-haluin natin. Makikita natin na nag-iba na yung kulay ng ating peanut. Medyo naging darker brown na yung kulay niya. Kaya with this, hanguin na natin siya. Gamit tayo ng sandok na butas-butas para mahango natin yung ating peanut dito sa ating kumukulo na mantika. Pagpag natin para matanggal yung excess ng oil dun sa ating peanut. Habang nagre-rest dun sa bowl yung ating peanut ay mainit siya. So naluluto pa rin yung peanuts. Kaya at this point, sakto lang ang pagtanggal natin sa kanya sa hot oil. Tapos isunod naman natin yung ating garlic. Yung chinap na garlic natin kanina, ilagay na natin din sa ating pan. Mix natin para wag magdikit-dikit yung ating garlic dito sa ating pan. Kung mapapansin nyo, yung gilid ng ating garlic ay may kulay brown na. Mas well yung gitna. Nag-brown na yung ating garlic kaya hanguin na natin siya. Medyo kalug-kalugin natin para mabawasan yung mantika. Mas masarap kasi mas maraming garlic dun sa ating peanut para hindi nakakasuya. After nating garlic, prito naman natin yung ating dilis. Sa pag-fry natin dilis, over low heat lang para wag masunog yung ating dilis.
Pag naging golden brown na yung ating dilis, hanguin na natin siya. Konting alug-alug ulit para matanggal yung mantika niya. Tapos pagsamasamahin natin ating mga ingredients. Yung ating peanut o yung mani na prito natin kanina, gidagdag naman natin yung ating dilis. Huwag muna natin lagay lahat para mahalo natin na maayos. Gamit ang kutsara, mix lang natin siya. Then, isunod natin the rest ng ating dilis. Tapos, mix natin ulit. Tapos, ilagay na natin yung garlic. I-mix natin siya ulit. Then, isisun na natin siya ng Himalayan salt. Budbud lang natin ating Himalayan salt doon sa ating peanut, dilis, at garlic. Then, i-mix natin siya ulit. And, sisison din natin siya ng white sugar para magbalanse yung lasa niya at hindi lang puro alat. Then thoroughly mix natin para well distributed yung ating Himalayan salt at yung sugar dito sa ating garlic, peanut, and dilis. Para po sa episode na to, huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. At huwag kalimutan i-click yung notification bell para updated ka sa latest uploads. At huwag kalimutang mag-like. Ito na yung ating ginawang garlic peanut with dilis. Siyempre, optional yung pagiging spicy nito, kaya lalagyan natin ng siling labuyo sa ibabaw. Kayo na po bahala kung prefer nyo po ay manghang or hindi manghang. Kasi sakto kasi sa amin may mga bata na kakain kaya optional yung pagiging manghang. I hope nag-enjoy po kayo sa ating ginawang garlic peanut with dilis. At hanggang sa muli, happy cooking!